Latest update po tayo sa ating women's volleyball team. Nagsimula na po ang indoor tryouts ng ating national team for SEA Games 2021. Ayon sa Philippine National Volleyball Federation Incorporated o PNVFI, 17 out of 40 invited players ang nag-confirm ng kanilang participation at dumalo nga din sa kanilang tryouts na ginanap noong Miyerkules sa Subic. Ang nasabing 17 players nga na dumalo sa tryouts ay automatic na kasama na sa 25 slots na allotted for their pool members. Para sa kaalaman ng nakararami, ang PMVFI ang siyang pumalit sa Philippine Volleyball Federation o PVF bilang recognized and official affiliate pagkatapos ng ginanap na general elections spearheaded by the International Volleyball Federation or FIVB and Philippine Olympic Committee o POC, na siyang ginanap nga noong February 8, 2021. Dahil dito, PNVFI na ang kasalukuyang humahawak sa ating national volleyball team sa ilalim ng pamumuno ng president nitong si Ramon Tatsuzara na dati ding presidente ng PSL. Hindi naglabas ng pangalan ng ating National Team Commission Head at PNVFI Chairman na si Tony Boyle Yao, ngunit ayon sa aming sources, ilan sa mga sumali nga sa nasabing tryouts ang team captain na si Abby Marano, kasama ang mga dating teammates nito sa national team na sina Majoy Baron, Maylin Paat, Iya Laure at Jaja Santiago. Maliban sa mga nasabing former national team members, dumalo din sa tryouts ang previously picked for national team na si Iris Tolenada kasama sina Rega Meneses, Del Palomata at mga college players kagaya nina Camille Cal, Aliza Solomon at Ivy Laxina. Usap-usapan din ang hindi pag-attend ng mga star players ng PVL kagaya nila Alyssa Valdez, Gia Morado, Maddie Madayag, Bea de Leon, Cato Latino, Denden Lazaro at iba pang players ng ChocoMucho at Green Line. Walang konkretong dahilan kung bakit, kaya hindi maiiwasan ang mga issue na meron pa din daw talaga kasing hindi pagkaintindihan itong PVL at PSL. Ngunit ayon mismo sa PNVFI, pangunahing dahilan daw ang safety ng players ng PVL dahil nga sa patuloy pa rin ang pagdami ng COVID cases dito sa bansa. Sa kabilang banda, hindi rin nakasama sa nasabing tryout si Kalei Mau dahil hindi raw ito nakabalik ng Pinas dahil sa ongoing travel restrictions. Plus, kakasign lang din ito ng kontrata sa Puerto Rican Volleyball League under the team of Changas de Naranjito. Matatandaan na nakasked na sana ang pagbalik ni Kalei Mau sa Pinas first week nitong Abril kung di lang dahil sa COVID. Ang Puerto Rican Volleyball League ay inasahang tatagal sa loob ng 2.5 buwan. Dahil dito, usap-usapan na baka hindi muling makasali ito si Kalei Mau sa SEA Games dahil nga hindi ito makakapag-tryout unless bibigyan nga siya ng special consideration ng PNVFI. Maliban kay Kalei Mau, ang ating bionic Elongga na si Jovelyn Gonzaga ay nauna na ding mag-decline sa invitation to tryout na ipinadala ng PNVFI at in-announce niya nga din ang kanyang retirement from national teams indoor volleyball. Sino-sino nga ba ang bubuo sa ating official lineup? Ayon sa mga veteran volleyball coaches, this year daw hinahanap nila ang mga specific qualities for specific position ng isang player. Mas focus din daw sila sa basic skills on offense and defense. At malaking factor nga dito ang height, strategy, attitude, leadership at higit sa lahat, championship experience. At para sa ating men's volleyball team naman, halos lahat ng invited players ay dumalo sa kanilang indoor tryouts maliban lang kay Brian Bagunas na naka-quarantine pa din matapos ang paglalaro nito sa Japan. Kasalukuyan din itong nagre-recover sa kanyang MCL injury. At yan po mga kaibigan ang latest update natin sa linggong ito. Para sa karagdagang update sa mundo ng volleyball, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel.